Yo, what's up mga idol? Nandito na naman tayo sa isang sikat na beach resorts. Mamaya mga idol sasabihin ko kung saan located to. At siyempre bago yan ay shoutout muna kay John Paul Olano Bisonya, kay Edgar Alarcio Dasilio, at siyempre ang papitong si Rodel Villanueva at Kian Mark Alejandrino. At siyempre isa rin ang beach resorts na to na mayroon rock formation. At ito na nga guys, joyride na naman tayo. Papunta na naman tayo sa Malaparaisong Beach Resorts. At siyempre guys, kung pupuntahan nyo to ay same way lang naman tayo. Pag galing ka ng Lagunoy ay magtanong-tanong ka lang kung saan ang papuntang Karamuan o presentasyon. Siyempre madadaanan mo tong lugar na to na Adjangao. Nasa barangay Adjangao pala tayo guys, pero ito hindi ito sakop ng Lagunoy. Sakop po ito ng San Jose Camarines Sur, Partido. So ayun nga guys, nandito pala tayo sa isang beach resorts. Ito ang Bossdak Beach Resorts. Isa rin ito sa dinadayo ng mga tao galing pa sa iba't ibang mga lugar. At ito na nga guys, welcome Bossdak Beach Resorts. At ito na nga guys, pwede kayo mag-inquire dito sa nakasulat sa tarpaulin. At siyempre pwede rin kayo mag-walk-in. Ito na nga guys ang barangay Adjangao guys, so medyo madumi na nga guys, hindi na nalinisan. Kaya nga guys, ano pang hinihintay nyo? Tara na, pasukin na natin. At siyempre titingnan muna natin itong mga nakasulat dito kung magkano ang entrance fee. At sa pagpunta pala namin dito guys, nagkataon na weekdays, dapat pala weekend, kasi pag weekend maraming mga naliligo. Pero okay lang yan, at least napuntahan ko ang beach resorts na to. At ito na nga guys, bago ko pala makalimutan sabihin sa inyo, ay second time ko na dito after 2 years. Kasi guys, nung unang punta ko rito ay sobrang daming tao, hindi na kami nakaligo, kaya naghanap na lang kami ng ibang resorts. Kaya yung isang resorts na yun na pinuntahan namin, iba-vlog ulit yung, kaya abang-abangan nyo kung ano ang unang kong napuntahan ditong resorts. Kaya ito na nga guys, unang pasok nyo pala ay makikita mo na ang napakalaking bato na to. Tingnan nyo guys, oh, parang Malaparaiso, makikita nyo pa yung nasa loob nyan. Kaya ito na nga guys, ano pa ang mga hinihintay nyo? Tara na, let's go! Kaya nga guys, sa pagpunta namin ay wrong timing na naman, kasi wala tayong nakikitang naliligo. So ito na nga guys, ipapakita ko sa inyo ang napakagandang loob ng Bossdak Beach. At siyempre guys, marami dito mga rock formation. At siyempre guys, bago mo tapusin ang video na to guys, huwag kalimutan i-follow ang page na to. At siyempre subscribe na rin sa YouTube channel. At siyempre i-share na rin ito para kumalat at para marami maligo dito sa Bossdak Beach Resorts. At siyempre kung sino man ang nagmamayari ng resorts na to, baka naman! At ito na nga guys, sa pag-ikot-ikot ko sa ganda ng beach na to ay nakita ko si Kuya naghahanap ng kabibi. Kasi masarap ito guys, nasabawan. Yummy!
Yeah, you got that yummy, yummy.